Good morning, good morning. Magandang tanghali, magandang gabi, saan man sulok ng mundo. Tayo ay magluluto ngayon ng pork ribs adobo. Oho, oho, ang sarap. Ayan po. Medyo malapit ng maluto. Konti na lang. Oh, tapos na. Yan. Ang bango. Oho, oho. Yan, tapos na. Ayan na, tapos na. Pwede nang kumain. Ayos. Okay. Mabango. Kain na mga guys. Kain na. Oh. Ang bango. Oh, ayan na. Pwede na tayong kumain. Okay, tikman natin guys. Oh, yan oh. Ang ganda ng pagkaluto. Red na red. Sarap. Sarap.